Good evening mga loves! Ngayon po magre-review po tayo ng isang facial mask. It's called Olive Fluoride and Repair Rejuvenating Facial Mask. Sa likod po ang instruction ng 1 to 4 at ang ingredients ng olive fluoride mask. Of course, first we have to clean our face. Itanggalin natin yung ating powder sa mukha, yung ating makeup sa mukha. Depende na po sa inyo kung anong gagamitin nyo, kung maghihilamos po kayo with sabon or facial foam, it's up to you. Ang sheet mask po ay nakakatulong sa pag-hydrate sa ating mukha, especially po dito sa Middle East kapag mainit ang panahon, yung may mga dry skin. Pagkatapos natin linisin ang ating mukha, ibuksan natin ang facial mask like this. Makikita mo sa loob ang parang tissue mask na full of water or serum. Yan. I-open lang po natin. Then, ilagay natin sa ating cup. Ayan, ilagay na po natin ang ating serum sa ating mukha. Pasensya na. Bago pa lang. Ayusin na lang po natin i-flatten na lang po natin ang ating sheet mask. Siguraduhin nakakahinga. Yung mga butas sa tamang kalalagyan sa mata, ilong at tenga. Sa bibig. I-flatten lang po natin para po malagyan o makover yung ating buong mukha. Ayusin lang natin po ang ating paglalagay. And let's see kung ano pong magiging result. Hintayin lang po natin ng 20 minutes to remove our facial mask. Ayan po ang mga ingredients na natural olive essence can soften the horniness, bend the toxin out of the skin, sterilize and antioxidant, improve the tarnish complexion. This is the olive fluoride and repair rejuvenating facial mask. Wait lang po tayo ng 20 minutes. Nabili ko po pala ito sa halagang 750 fils dito sa Kuwait. Kayo na lang po ang mag-convert sa peso. 750 fils times 172 at yun po ang pesos. Ayan po, natanggal na natin. Anong natsura? I-spread lang po natin yung natirang serum sa ating mukha and pabayaan pong matuyo. At pwede na po kayong matulog pagkagising ay wow! Thank you loves for watching. Please don't forget to subscribe, like, and share. Love you.